Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gisingin ko ba si Tami or hindi? Aalis yan 9:30, ngayon 7 o'clock na ng umaga. So ngayon hindi ko alam. Kasi pagod na pagod yan. I think gusto kong matulog muna siya. Pagod na pagod. Grabe yung hilik niya mga loves. Grabe. Parang barako. Nakauwi yan kanina. 2 o'clock ng umaga. Di mas mabuti yung nakatulog siya ng maayos kaysa mag-drive siyang pagod na pagod and then makatulog mag-drive. Delikado mga loves. So kaya yun, pabayaan ko na lang siya muna. Maginaw-ginaw na panahon mga loves. Oh my God, pa-fall na talaga tayo. Malapit na yung fall. Tara, punta tayo sa baba, monkey. At yun na nga mga loves, bumangon na siya. So ngayon, gusto lang niya ng bread. So, kumain lang kami ditong dalawa. And then pagkatapos siya naligo, nagmamadali siya kasi late na daw siya. Oy. Hi mga loves, ito yung mga pabaon natin kay Mister. Pasensya na kayo sa ating, wala tayong bra. So ito yung pabaon natin kay Mister. Macaroni salad, tinidor, at saka salad na gawa ko, at saka itong salad na gawa ko din ito, macaroni. And also, gumawa ako ngayon ng yung salad na dahon. Kasi po mga loves, gusto niya ng salad. So, and also, he's making his own baon. His favorite sandwich. Can you see baon? Baon? Yeah, baon. He likes it open, love. He likes it open. It's my baby. So, he's making his own baon. Sandwich and 2 different kind of salad. I know. The only healthy thing over here, mga loves, is yung salad na leafy. Okay? That's all healthy. Oh, I'm gonna put that in cellophane. You want it cut? I'm gonna cut it right now. There's a bag from yesterday in the bag? Okay, so yun lang guys. Nagre-ready lang kami kasi nagmamadali din siya. Oy. Where's the bag, Han? Okay. You see me? You see me? I see you now. I put the food in there. What's that? This is a hard drive, a Greek hard drive. So yeah. Enjoy your day. Don't go playing with the grass. We didn't still look at the weed whacker. You said it's leaking oil. This one it's been leaking for 2 years now. You ignore it. I don't understand. I told you, it's been leaking. Every time I use it, my hands is oily. At ito na yun mga loves. Umandar naman itong pagka may saltik-saltik ko talaga. So ngayon, pinaglalaruan ko na lang itong si Mr. Tignan niyo to siya. So ito yung mga pinagagawa ko. Nagpa-pretend ako na don't leave me, don't leave me. Nag-split na ako guys. Naging marunong na tuloy ako mag-split dito. Kaya nasabi sa akin ni Tami the other day, nasabi pa niya, hindi daw ako boring. Kasi tinanong ko siya kung boring ba akong kasama. Pero sabi niya sa akin na, hindi daw talaga boring kapag yung mga pagkasaltik-saltik ko, yung buhay daw niya hindi boring. So yun, hindi na ako nagtagal doon mga loves kasi nahiya na ako. Open na yung pinto ng ating garahian. At alam niyo na, may mga kipit-bahay na katingin. Sabihin na nabuang naman yung asawang Tami. Taling-taling. Hi, little boy. How are you, little baby? How are you doing? Can mama hug my little baby boy? Can mama hug my little baby? Oh, Jesus. How are you? How are you? You okay? You okay over here? I love you. I love you. I love you. You happy? Are you happy in here? Tingnan niyo to. You happy? I love you very much. Yeah, mama always need to clean this comforter. Always. Because your mama's little man. It's okay. It's okay. It's alright.
Kain tayo mga loves, tara. Samahan niyo ako. Bumili ako nito, oh. So, ikat ko siya half. Kasi si Tami, let's see. Imukbang ko ba ito lahat? Hindi ko napakainin si Tami. So, ito na yun, oh. Kain tayo. Ito na yung nabili natin sa Filipino store. Hiwain ko lang ito mga loves kasi meron tayo ditong squid. Malaki yung squid. At saka meron tayo ditong tuna, billit tuna, something. And hiwain natin ito kasi gusto kong ipatry ni Tami, no? Pakainin natin siya niyan. At meron, of course, meron tayo ditong soka, no? Obviously, ano siya? Ano kasi siya no squid, so chewy talaga yung squid mga loves. Ating pasalumin dito sa suka. Yun. Ito yung paborito ko sa squid. Parang na. Bago natin laplapin ito lahat, ikat natin half. Ibigay natin kay Tami yung half mo. Para naman hindi siya lonely. No, meron siyang half na katawan. Meron ding half na ano. Pinaka-paborito ko yan. Yung kalamay. Salmon na ano, bili. Hindi na siya crunchy. Suka. Ano to? Ilagay na natin yan dyan. Suka guys, suka. Andin yung, may laman kasi siya sa loob. Nilagyan nila ng kamatis, ginger, and onion. So, diretso na sa suka. Masarap pala ganito, no? Meron na daan. Ang sarap. Ang sarap. So, para naman masaya yung asawa ko. Sa kanya yan. Sarap. Ito yung gusto ko. Squid galore. So good. Diretso na lamon, oy. Squid. Ang sarap mga love. May nagkakat ng grass. Ikat ko to sa mga loves. Hindi ilagay dyan sa suka. Para mag-ano talaga. No? Dito sa suka. With all the ingredients. All of spices or something. And then, i-mix natin. Oh, sarap ito mga loves. Kamayin ay. Napuno yung camera. Ang sarap ng salmon ino. Bili. Kain. Sarap. Tama na. Busog na.